ko sa inyo kung paano ayusin ang RGB LED sa kahit anong Asus ROG Strix cards. As you can see, naka-vertical yung orientation ng card at etong part lang ito ang may LED light. Simulan na natin. Ito na yung mismong GPU. Basically, dalawa yung fiber optic strip ng ating card. Isa sa baba at isa sa taas. Merong 6 na screw na kailangan tanggalin, 3 sa top at 3 din sa bottom. Kalasin muna natin, mas maganda kung yung screwdriver ninyo ay may magnetic tip para di kayo mahirapan. Once na unscrew na natin, pwede na mayanat yung front cover. Then, disconnect yung power for RGB light. Ano na ba ang reason kung bakit nawala or nag-fade yung LED light ng ating graphics card? Now we can see the issue here. Hindi yung LED light ng card ang may problema. Yellowish at opaque na tong fiber optic tubes kaya di na nagtatransmit ng light. Yan ang kailangan nating palitan. May nabili akong 5mm fiber optic tube sa Shopee na may haba na 1.5 meters sa halagang 179 pesos lamang. Ilalagay ko sa description box nitong video yung link. Mukhang medyo makapal yung nabili ko Gagamit tayo ng prior tool. Remove muna natin itong manaluma. Dahan-dahan lang sa pagtanggal dahil baka masira yung plastic cover ng GPU natin. Kung titignan natin mabuti, iba na talaga yung color nitong luma. Di gaya nitong isa transparent talaga. Yung size 4mm siguro yung stock, mas malaki nga yung nabili ko. Pero try ko kung kaya paring ikabit. Kunin natin yung sukat kung gaano kahaba, then gupitin na. Pakita ko lang muna sa inyo kung paano ang pag-transmit ng light dito sa fiber optic tube. Ayan, solid pa yung light. Umaabot pa hanggang sa dulo. Check na din natin yung haba ng pagkaputol. And size niya ay 26.5 centimeters. I-install na natin. Ingatan lang na huwag ma-bend ng todo yung optic tube. Medyo nahirapan lang ako kasi mataba itong nabili ko. Sunod yung isa naman.
Ayan, kumasya naman siya. Ikabit na natin tong cover sa card. Tingin ko, okay na din ito. Mas kakapal ang light niya. Don't forget na i-plug ulit yung power for RGB light. Then ibalik na yung mga screw. Mas okay kung alternate ang pag-screw sa opposite side. Ayan, tapos na. Ikabit na natin sa PC. Ito na yung result ng ginawa natin. Solid yung light at mas makapal pa siya kesa dun sa size ng stock. Kung ito ay nakatulong, I hope that you click the like and subscribe button. It will help me to do more videos just like this. Thank you.